Magandang araw po sa ating lahat. Sa pangalan ng tunay at nag-iisa, ang bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoon ng mga Panginoon, at Hari ng mga Hari, ang nag-iisang pinakabanal at pinakasakdal na Panginoong Jesucristo na pinakamagapangyarihan sa lahat, na siya ang may-ari na walang katulad, walang kapantay, walang katapat, katakataka, gaanga, hanga, kamanghamangha, kagilagilalas, kagulat-gulat, kagimbal-gimbal, at kakinakilabot na kapangyarihan, na siya pa rin ang nag-iisang pinakamagapangyarihang lalaki na lumikha ng langit at lupa at sa lahat ng mga bagay na nakikita at hindi nakikita. Na siya pa rin ang nag-iisang pinakamagapangyarihang lalaki na lumikha ng lahat, na lumikha ng araw sa layunin upang makita natin ang kagilagilalas na mga gawa ng kanyang makapangyarihang mga kamay. Na siya pa rin ang nag-iisang pinakamagapangyarihang lalaki na lumikha ng hangin sa layunin upang tayo ay manatiling buhay sa ilalim ng langit at sa ibabaw ng lupa magpahanggang sa mga oras na ito. At ito ay walang iba kung hindi ang bugtong at buhay na Diyos na mga Diyos, Panginoong Jesucristo na pinaka makapangyarihan sa lahat. At sa pangalan ng bugtong at pinakahuling sugo nitong huling kapanahonan, ang Hari kanila ng kagulat-gulat na kahisayan, the eminent lawyer and the universal lawyer of the God-made law, and the last and final sing revolutionary messenger of Jesus Christ na walang iba kung hindi ang founder ng Back to Christ, walang iba kung hindi si Father Donit Mundo makasalig lahi. At sa pangalan ng kanyang kanang kamay si Elder Ben, binabati ko po kayong lahat ng isang magandang-magandang araw sa araw na ito. Mga kaibigan at mga kapatid, sabi ng banal na kasulatan, Mateo 7, talata 13-14, ay ganito ang sinasabi. Pumasok kayo sa makipot na pintuan sapagkat maluwag ang pintuan at malapad ang daang patungo sa kapahamakan. At ito ang siyang dinadaanan ngayon ng marami sa atin. Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daan patungo sa buhay at kukaunti lang ang nakakasumpong ito. Mga kaibigan at mga kapatid, sabi ni Pater Lahi, mayroong dalawang klase ng daan. Mayroon daw dalawang uri ng daan. At ikaw bilang lingkod niya, ikaw mismo ang tumuklas. Ikaw mismo ang dumiskubre kung anong daan ang iyong tatahakin. Sabi ni Pater Lahi, mayroong daan na tila matuwid. Malapad. Walang bawal. Ibig sabihin, kahit ano magagawa mo, pero ang dulo nito ay kapahamakan at kamatayan. At mayroong ding daan na makipot. Sa sobrang liit nito ay kakaunti lamang ang pumapasok. Pero ang dulo nito ay tungo sa buhay na walang hanggan, patungo doon sa langit na mga langit. Dalawang klase kasi yung daan eh. Yung isang daan, tungo rin doon sa buhay na walang hanggan. Pero ang dulo nun, buhay na walang hanggan, kasama si Satanas doon sa impyerno. At yung isang daan, buhay na walang hanggan, na ang dulo nun ay papunta sa langit na mga langit, kasama ang bugtong at buhay na Diyos na mga Diyos, Panginoong Jesucristo, na pinaka makapangyarihan sa lahat. Mga kaibigan at mga kapatid, tayo bilang Back to Christ, tayo mismo ang tumuklas kung saan daan ang ating tatahakin. Dahil kaligtasan ang harap natin. Sabi ni Pater Lahi, kung gusto mo maligtas, tuklasin mo kung saan daan ang iyong tatahakin. Sabi ni Pater Lahi, kung kaligtasan ang hanap mo, sabi ng gawa, 4:12, walang ibang pangalan ibinigay sa silong ng langit na sukat ikaliligtas ng tao, kundi ang kanyang pangalan, Jesucristo, ang pangalan ng bugtong at buhay na Diyos na mga Diyos, Panginoong Jesucristo, na pinakamakapangyarihan sa lahat. Mga kaibigan at mga kapatid, naalala ko lang yung kwento ni Pater Lahi. Noong may nagtanong sa kanya sa itablado, na nagtanong sa kanya, sabi, Pater,
Yun ba ang Yahweh? Diyos ba yan? Ang sabi ni Pater Lahi, oo, Diyos yan. Hindi ko maaari kalabarin ang Biblia dahil nakasulat sa Biblia na Diyos yan. Eh, yun bang Jehovah? Diyos ba yan? Sabi ni Pater Lahi, oo, Diyos yan. Nakasulat yan sa Biblia. At kailanman hindi natin maaaring bilangin, maaaring kalabanin ang Biblia. Dahil nakasulat sa Biblia na si Jehovah ay Diyos. Pero kaligtasan ang hanap natin. Kung ano yung nakalagay sa Biblia, yun yung dapat kong sambahin. Yung mga Diyos na yan nakalagay sa Biblia, yung mga Diyos na yan ay hindi ko pwedeng sambahin dahil hindi yan yung tagapagligtas na nakalagay sa Biblia. Dahil sabi ni Pater Lahi, Gawa 4:12, walang ibang pangalan sa silong ng langit na sukat ikaliligtas ng mga tao kundi ang pangalan ng bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoong Hesukristo na pinaka makapangyarihan sa lahat. Mga kaibigan at mga kapatid, magpasalamat tayo kay Father Lahi dahil kung hindi dahil kay Father Lahi, hanggang ngayon, nananatili pa rin tayong nasa kadiliman. Magpasalamat tayo kay Father Lahi dahil sabi ng Banal na Kasulatan, Malakias 4:1-6, ang sinasabi doon na ipinangako sa atin ng bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoong Jesucristo, na pinakamakapangyarihan sa lahat, na kanyang ipapadala muli si Propeta Elias bago pa dumating yung kanyang ikalawang pagbabalik. Ipapadala niya muli sa atin si Propeta Elias. Si Propeta Elias na siya ang propeta na kailanman na hindi nakaranas ng kamatayan. Kanyang ipapadala muli sa atin bago pa dumating ang kakilakilabot na kaarawan ng bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoong Hesukristo na pinaka makapangyarihan sa lahat. Mga kaibigan at mga kapatid, sa pangalan ni Father Lahi, ang bugtong na sugo ng bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoong Hesukristo na pinaka makapangyarihan sa lahat, ang Ama at ang founder ng Back to Christ Revelation Healing Crusade o Father Lahi. Sa pangalan ng kanyang kanangkabay si Elder Mer at lalong higit sa lahat sa pangalan ng bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoong Hesukristo na pinakamakapangyarihan sa lahat, maraming salamat po